Happy New Year, guys. Relax, eksakta magdating mo doon 2 minutes. Sa lahat po naman nandito, marami pala kayo, kanina nagkakaroon kami ng tao. Ngayong pasabog na yung kaputok, dumami na kayo. Wala na rin kaming hawak na 500. Okay, man? Hey, ang oras po natin ay 11 minutes and 2 seconds. Kuya Mike, siya po yung mayor namin. First time yung nakita ang mayor namin, ano? Ito po, batang-bata, ano sir? Kaway-kaway po kayo. Ayan, simple lang po yan. Napakasimple yung mayor natin, no? Pinakabatang mayor sa buong Philippines. Alam niyo po, nung nagkaroon po tayo ng release distribution, may mga nakausap ako na first time nila nakita si mayor. Sabi ko na, grabe ang mayor nito, batang-bata, ang simple pa. Ang simpleng tignan, ang simpleng tignan. Napakasimple ng mayor namin. Yes! Pag nakita nyo yung kulay pula, nawawala na yan, at puti na lang ang naiiwan na uno, tumayo na tayong lahat. Yan? Yes. Pwede rin kayong sumabay magbilang. Pero mahaba-haba po tayo. Isang minuto pa yan. Sabay-sabay po tayo magbibilang lahat. Basta ilabas nyo po ang inyong mga cellphone. At sa banda po natin, no? Maraming salamat sa inyo. Lima, talagang in-entertain nyo po yung first batch ng mga bisita natin kanina. Napakarami. Oo, sige. Siguro, pagkatapos ito, dito parang gusto na rin nilang magbagong taon sa bahay nila. Ganun po. Kaya sasabayan na rin nila. So, sasalubungin na po natin ang ating po tayo tuloy. Ano nangyari sa GR? Ayan! Ayan o! Tuloy na po lahat! Kaway-kaway po tayo! Tuloy na po lahat! Mga cellphone na may flashlight. Dahil bilhin po ang Luca Park. I-switch po ang flashlights po ng ating mga cellphone. Sana naman po, hindi kayo lobat ha. Tingnan natin ang mga ilaw ng mga cellphone. Alam ko po na sana itong 2022, bigyan po tayo at ingatan po tayo ng Panginoon at bigyan ng lakas ng pangangatawan. At pagka po tayo magtira ng galit sa ating mga puso, mahalin po natin ang ating kapwa. Asa ng mga ilaw ng mga cellphones ninyo? At ingatan sana tayong lahat at bigyan po na marami pang blessings at gabayan po ang ating mga namumuno. Sabay-sabay po natin bilhin! Magmuli! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
Baka naman po, nakalimutan po ninyo muna si talunan.